Courtesy of Ate Jen. Snack na binili ko, 40 pesos lang siya. This is the Pusya. Pusya. Kilo na siya. 175 lang ata. Ang tamang iyon pag ganitong zero visibility dahil sa pag-at-ulan. Sagot! Alam nyo guys, first and foremost, kapag ka nasa foggy area ka, huwag mong i-on yung hazard mo. Good morning guys! Welcome back to another vlog! We are still here in Baguio. Natulog na kami dyan sa bahay ng pinsan ni Mac. Sobrang nagabihan na kami. Di ba namin tapos yung ginagawa namin in sobrang lakas ng ulan. Marcos Highway lang ang open nga ngayon kasi na-close ang Cannon Road dahil sa dami ng landslide. So pupunta kami ngayon LTO, first stop, and then second stop will be SM. Magpa-park na kami doon kasi dito guys sa Baguio sobrang hirap ng parking. Bababa kami in Portavaga to buy some Korean stuff kasi bibili kami ng mga yung sa food, mga tofu nila, mga ganun. Doon lang kasi nabibili na mas mura sa Portavaga Mall. Portavaga Mall, tama? Portavaga Mall na may Korean store doon. So, pupunta tayo doon later. Kaya pala kami pupuntang LTO guys kasi mag-i-inquire ako dun sa pinapa-asikaso sa akin ni Jen, yung kapatid ko, kung paano siya makakuha ng international driver's license kasi hindi siya nakakuha na nandito siya sa Philippines. So, ang problema, yung driver's license niya dito sa Philippines, nandun pa sa Vigan, hindi nila na-release nung nagpa-renew siya ng license niya kasi wala nga daw available na yung card. So, receipt lang, yun yung parang temporary license niya. So, hindi ko pa alam kung paano gagawin doon kasi wala yun eh. Ang alam ko, part ng requirements is the driver's license dito sa Philippines. So, we're gonna ask the people in the LTO kung paano nakakuha. Dito na kami sa LTO guys, for no parking. Grabe. Sinusundan kami ng fixer guys. Kasi akala niya siguro kami si Mac yung magpapalisan siya ng international driver's license. Andiyan siya sa side. As in, naglalakad siya pababa. Naglalakad pa lang siya, sinasabi na niya na sir, kailangan niya ng valid ID, driver's license, mga ganon. Tapos to buy to picture, ganon. Give up kami sa LTO guys. Walang mapagparkan. Ito na kami sa right park. Tapos diba sa taas niyan, sa ganon niya, sa The Mansion. Lalakarin na lang namin hanggang dun sa LTO, medyo malayo-layo. Ano pa man din yung mga daan dito, may mga paakyat, ganon. Nakachinelas tayo, pwede kaya pumasok nakachinelas. Yung LTO sa Urdaneta, hindi sila stricto. Sa Agoo guys, bawal pumasok doon ng nakachinelas. Yung LTO doon. Hey guys, lakad-lakad lang. Dito na kami sa right park. Ayan, nandiyan na yung mga horses. Diyan ang anuhan nila. So, papunta kaming LTO. Medyo malayo-layo pa, mga 300 meters or 500 meters from our parking space. Hirap mag-park dito guys. Tignan yung outfit ko ngayon. Ate Jen. Courtesy of Ate Jen. Ang lamig. Kasi hindi ko maplanado yung pagpunta namin dito. May binili akong dress sa SM kagabi. Kaso binigay ito na Ate Jen. Thank you Ate Jen. Bongga, ang laki ng tiyan. Pilit talaga eh. Malaki tiyan ko te. Sabi ko, siya nininiwala. Di okay lang daw. So, may pa-jacket tayo. May pa-denim jacket tayo para hindi masyadong halata. Kaso baka di ako papasukin sa LTO kasi first lang ako. And above the knee yung dress ko. Hindi naman siguro sila kagaya ng NLAC, no? Nabawal lang above the knee na dress. So, makikita natin later. Pag wala, then we'll go back and we'll put on our shoes or change clothes na lang. Yung lasag-lasag na, kuya. Lasag-lasag, Gcash tayo. Yan ang laman. Yum. We are done with the LTO guys. Medyo mahaba-haba pa ang gagawin ko para dun sa driver's license ni Jen. So, I don't know. Isa-search ko pa kung pwedeng online ko na lang siyang gawin instead of going to Manila. Kasi ang hassle, pupunta akong Manila, pa-off na naman. Tapos yung driver's license niya nasa Vigan pa. So, ang dami kong asikasuhin. Dito tayo guys sa Korean store dito sa Portavaga. Daming food. Kasi ito man, yung pang bulgogi na meat.
Yung 220. Ay, kami naman. Ito yung samjang. Samjang. Pasada. Ang dami. Anong kinuha mo? Tofu and kimchi. May kimchi pa sa bahay. Ang masarap ito. Ito yung masarap. Ay. Ay, ito yung pang ano, pang bibimbap. Lalagay mo to sa bibimbap. Masarap to. Kaso lang maliit na ganyan. Kuya, wala po kayong maliit na ganito? Ito lang. Ito po. Same lang din po siya. For 200. Gawa tayo bibimbap, mahal. Gusto mo? Season. Yan na lang. Yan. Buy pack ata ang benta nila dito eh. Per ganito po yung benta nyo dito, kuya? Ay, pwede din per piece. Magkano per piece? Ay, ito na lang. Mas masarap nga ito eh. Gusto mo? Kuha ka na. 80 pesos. Ito na yung pang topping. Isa pa ako, guys. Isa pa. Anong gagawin mo? Dalawa. Done with the Korean store, guys. Bumili kami ng ice cream, which is Sasamako. This is my favorite ice cream. Korean ice cream. Ever since. Sarap siya. Yan o, para siyang fish, mahal. Sarap. Lamig. 50 pesos lang siya. Yung sa Korean Palace kahapon, 70. Manipis lang yung bread niya. Mas makapal yung ice cream. Try naman ngayon natin dito sa Tokyo. Kain muna tayo ng Maki while waiting for the order. Hey guys! Time check. It's already 2:05 p.m. and currently here in Marcos Highway. Pauwi na kami papuntang La Union. And mag-haul na ko, guys. I-haul ko yung mga binili ko kanina. May pimp na naman ako dyan. Mga binili namin kanina doon sa Korean store. Actually, isa yon sa mga Korean store dito na pinupuntahan namin. Pero mas kompleto kasi siya. Kasi parang Korean talaga yung may-ari. Meron ding isang Korean store pa sa Mabini Street. Ganon. Pero parang hindi Korean yung may-ari. So, ito yung, doon kami bumibili. Mas mura doon sa Mabini. Medyo mas mahal lang doon sa may Portabaga. Ito sa isang paper bag. Doon, guys, complete na siya. Yung pang samgyupsal na kung gusto nyo kayo na yung magluto, ganon. Kung meron na kayong lutuan, na yung grill, something, yun, pwede na doon. Pwede kayong bumili doon. Start tayo dito sa, ito, snack na binili ko. 40 pesos lang siya. This is the Pusha. Yan. Ayan. Pusha. Hindi, no joke. Pusha nga. Ito yung flavor niya is grilled chicken. Ito yung noodles siya. As in yung parang noodles. Diba nung bata tayo kinakain natin yung noodles bagong lutuin nila mama natin. Ganun siya. Pero hindi na ito kailangang inuto. Parang snack talaga siyang ganun. Then we got ramen na yung Jin ramen na mild lang siya. Tama ba? Mild lang ba to? Parang, mild lang yan. Tofu. Kasi ito yung pabila ng mama ni Mac. Firm tofu. This is 100 plus. Isang kilo na siya. 175 lang ata. Yung kimchi na to. Masarap to, guys. Ito yung favorite ko na kimchi. Kasi hindi pa siya masyadong fermented. Next naman itong isang paper bag, guys. Ito ang naman niya. Bumili kami ng dalawa na seaweed. Ayan, dalawa. Ito yung gusto ko na flavor. Kasi may flavor na siya. Tapos crispy siya. So parang
80 pesos lang ang isa nito. Seaweed naman na to, ito yung nakapacket-packet lang siya para babaunin ko siya sa hospital. Tig 90 pesos naman ito. Tapos ito pala guys, gagawa kasi ako ng mamaya ng bibimbap dun sa bahay nila. Instead of buying yung ganito na nakat na siya na seasoned, ito na lang yung binili namin mas mura kasi mahal yung pre-cut na yung strip na na may flavor na siya, mahal siya. And then last but not the least, bumili ako ng gochujang dalawa, isa para sa bahay nila Mac. Kasi nga gagawa kami ng bibimbap. Tapos gusto ko din gumawa ng bibimbap sa bahay. Kung yung may mga tira-tira akong gulay doon, gusto kong gawing bibimbap. Masarap siya. Kainin na natin guys itong pusha. Basta yung mga din. Hindi, totoo nga. Kasi yung ganyan, letter nila yan na either B or P. Tapos ito, kapag ganyan, O. Yan. Tapos ito S. Tapos ito yung, pag dalawang ganon, yung A nila magiging ya. Magiging Y. Tapos A. Ya. Ganun. Pusha. Ganun. So, ito yung laman niya, guys. Noodles talaga. Parang pansit kanto. No joke. Yan o. Diba? Amoy din siya. Amoy hindi luto. Tapos, ito yung seasoning niya. Weird, diba? Pero totoo. Hindi to niluluto. Lalagay lang natin. Bango. Tapos dudurugin mo daw siyang ganon, sabi nung estudyante ko dati. Medyo malat to actually. Tapos shake mo siyang ganyan. Para yung pepper niya naamoy ko. Oh. Is it good? Oo. Malat. Manghang naman. Medyo maalat. Ito yung nakaka-satisfy. Kasi diba yung Lucky Me, gusto mong kainin yung noodles niya. Ito, pang snack talaga sa noodles. No need to cook. Tingnan nyo naman guys, alas 2 pa lang, sobra yung fog. Akala ko kanina usok na may nasusunog. Sobra yung fog dyan. Ayan. Huwag naman sana mag zero visibility later. Ito na yung sinasabi ko guys. Hindi fog ang kalaban natin. Pababa, ulan. Halos wala na kaming makita. In real life. Sa mata lang talaga wala akong makikita. Halos na. Mas maliwanag pa tong camera sa mata ko ha. May stranded talaga tayo dito. Mata-traffic ng mga pataas. Kasi mahirap po. Nagra-rant po si Mac Nichols dito dahil sa mga sasakyan sa harap namin. Ano nga ba ang tamang iyon pag ganitong zero visibility dahil sa pag at ulan? Sagot! Alam nyo guys, first and foremost, kapag ka nasa foggy area ka, huwag mong i-on yung hazard mo. Kasi Bakit? number 1, yung makakasunod sa'yo, hindi nila alam kung nakahinto ka or moving vehicle ka. So anong dapat i-on? Dapat ang i-on nyo, headlight para sa mga makakasalubong nyo, then tail light para sa mga nasa likod nyo, para safe. Oh. Kahit umuulan. Ba't umuulan? Huwag nyong i-on yung hazard light nyo. Kasi Sinong nagsabi niyan? Nasa LTO ang guidelines ba yan? Sa Wala yan, driving ba yan? nasa International Council of Driving Association. Wow! AAP? Yeah. Hindi naman council yun eh. Nag-clear na. Medyo nag-clear naman na yung yung aming hinaharap. Listen to my heartbeat.